ano. Madali kaya. Ay, madali kaya niya. Naipo na ninyo si Ate Madore. Kaguruan na. Ay, nakingirit mo. Oh, mama. Kambado mo. Mama. Tama na, baraba na mo. Baba na, tama na. Ito na kita. Di pa man ni ako nagikuan. Ate mo sana. Ay, di ka na. Magkalikod ka. Maraw ka ang pagbabakmuan kan. Salaman kaya. Dapat ang pagbaba, ang panganupa na gran. Uma. Patalikod ka ang pagnog. Oh. Turing. Oh. Tama na kuya. Manika ka mo namurot ka natin pa. Garal ka mo. Ayos sa kayo musiko. Man ka man. Mulan ka. Naog na, tama na. Garal ka mo. Ako nung mamurot kaya na kila gato. Maralok na. Let's go na. Uwi na tayo. Natakot man maulugan sa payo. Hindi kang inulog da man. Pagkabutang ni kalawas mo, tayo kabari ka ni kana natok mo kan mo. Lang sanit ka di sa tin. Dapat di mo inali. Nila sa kamu napakaray. Amo ka diyan sunaguro mo ela. Ano? Naguro niya. Ya, dua man ka to lima. Dua man. Hindi ko pinapin ko dot. Sa ina sa mag-asawa. Bona. Hindi siya baba. Sige panik pa. Mama ka. Naman na purot na. Wala sa salmin ko. Tadi? Tadi siya mo? No, you didn't give it to me. Ito kimanay, nginuan mo kimanay. Asa na? Tinaw mo kayo dito sa kwan? Takas niyan? Ito no, kusok ki